Hello guys, magandang araw. May panibago na naman tayong video na isi-share ko sa inyo guys. So sa mga bago pa lang sa channel ko guys, so please subscribe my channel and hit the notification bell para update kayo sa mga bagong upload ko guys. So ngayon guys, ipapasok lang natin yung dalawang block nga house yung ginagawa ko guys, block. Pwede rin guys, pwede kawayan o ano mga available sa inyong lugar. So yan, pwede yan guys, pwede yan gagawin nyo. Yung isa guys, yung ratan, yung ayan, pang bayo ko yan guys. So ayan guys, lagyan lang natin. Ayan, lagyan natin guys hanggang mapuno. Kapag napuno naman guys, babayuhin naman natin para makompress siya, para matagal siya matutupok guys. So ganyan lang guys. So kung may pira naman kayo guys, pwede kayo gumawa ng pwede kayong gumawa ng concrete na ganyan guys para matagal masira. So yung akin guys, hindi pang matagalan guys, masisira din kasi yung empty can ng pintal guys. So ginagawa ko lang to guys para makatipid. Yung kinain na ng chinso guys, yung sawdust, hiningi ko lang yan sa kaibigan ko guys, sa kapitbahay. O ayan guys, puno na. So bayuhin natin guys para makompress siya, para matagal siya matupok. Ayan, bayuhin lang natin. Kapag nabayo naman guys at hindi pa napuno, daragdagan naman natin. Ayan, ganyan lang guys hanggang mapuno guys. So babayuhin natin. Ayan. So yan. So pagtanggal naman guys, iikotin lang natin guys para maging compress naman ang butas niya. O ayan, ikotin mo lang guys. O ayan, ikot. Ayan, para yung butas niya guys compress guys, kahit hinila mo na yung dalawang tubo na nilagay mo. So ngayon guys, ipapakita ko sa iyo guys yung butas niya. Ayan, kailangan guys may butas dyan para pumasok yung hangin at dito naman yung apoy guys lalabas. Ayan, kita nyo guys nagtagpo yan sa ilalim yan yung butas niya guys. Ayan, at ngayon naman guys, yung ang ginagawa kong guys, panggatong, yung yung pang-start ng apoy guys, yung patay na dahon ng niyog guys yung ginagamit ko. So kung wala naman kayo guys, walang niyog sa inyo guys, dahon ng niyog na patay na, pwede guys, pwede papel or crudo gas. Wag lang yung gasolina guys, kasi liliyab yun. Ayan, so pagkatapos yan, pag lumakas na yan guys, ipapasok mo lang yan dyan sa butas. Ayan, ipasok mo. Ayan, ipasok mo lang yan guys. Ang kagandahan sa dry na dahon ng niyog guys, hindi yan biglang mamamatay guys, sisiga din yan. Tingnan mo. Tapos lagyan mo ng dalawang panggatong, dalawa lang, malakas na yung apoy guys. Napakalakas na yung apoy guys. Dalawang panggatong lang yung ipapasok mo. Hindi mo na kailangan ng marami para lumakas. Yan guys, dalawa lang ipasok mo. Ang lakas-lakas na ng apoy. So dito guys, yung kapag sumiga na yung guys, yung dalawang panggatong, pwede na yan natin kukunin yung pang start natin ng apoy, yung dahon ng niyog. Guys, so tingnan nyo. Diba? Parang guys, parang bulkan lang. Ayan. Ayan guys. Sa ganyang guys, sa ganyang kalaki, makakaluto ka na yan guys ng pang-apat before siya gumuho yung nilagay natin na sawdust guys. Kapag gumuho na kasi guys, mawala na yung butas sa gitna. Hindi na makadaan yung apoy paitaas, kaya hindi mo na siya magagamit. So ang gawin mo, kahoy na lang, yung kahoy, yung panggatong mo,
yun naman ang gagamitin mo. Pero hirap na talaga yan sumiga guys kapag gumuho na yung sawdust natin. O guys, tingnan mo. Tingnan mo guys. O diba, ang lakas ng apoy guys. 2 panggatong lang yung nilagay ko. Ayan, ganyan po katindi yan guys. Ganyan katipid guys. Pwede naman sa inyong lugar guys, maraming rice hulls yung sa basakan nyo guys. Marami namang basakan sa kapitbahay nyo or bumili kayo. Pero minsan inihingi lang yun guys. Pwedeng hingiin lang yung rice hulls at saka yung sawdust. Pwede rin guys yung kinainan ng planer nyo kapag may marami. Pwede nyo hingiin yan, hindi naman yan hindi na gagamitin. So ayan guys, nilagyan ko lang ng sa sirang sirang gas tube yan guys. Nilagay ko. O diba guys, ang lakas ng apoy guys. 2 panggatong lang ginagamit ko guys, nilagay ko. O diba? Ang lakas. O diba? Napakalakas guys yung apoy niya. 2 panggatong lang nilagay ko. O ayan. So ang disadvantage naman ito guys, yung guys, medyo matagal guys kasi maglagay ka pa ng rice hulls kung meron man or sawdust. Yung disadvantage yun guys. Pero ang advantage naman nito guys, makakatipid ka sa panggatong mo. Pwede naman kayo manghingi sa kapitbahay nyo yung rice hulls at saka yung kinainan ng chinso kung mayroon man nag-chinso sa mga sawmill o ganyan. Pwede rin yan. Pwede kayo humingi dyan. 2 panggatong lang guys, tipid na. Especially kung sa siyudad kayo tumira, so makakatipid talaga kayo guys ng panggatong. Pwede lang kayo humingi dyan. O ayan. Yung 2 lata guys, yung square ang botas, hindi talaga yan pwede lagyan ng guys, sawdust. Kasi ang laki ng botas niya. So para kahoy lang talaga yan guys. Pero putol-putulin mo ng maikli para magkasya sa lata. Oh. Tingnan mo guys, oh. Kapag kukunin mo yan guys, yung 2 panggatong na nilagay mo, mawala din yung apoy kasi yung 2 panggatong lang ang nagdala yan guys para guys, para lumakas yung apoy niya. Oh, ang lakas ng apoy niya guys. Oh, di ba? Kapag walang 2 panggatong na nilagay mo diyan guys, yung apoy yan sa gitna guys, mawala din yan. Tingnan niyo guys, oh. Kukunin ko yung 2 panggatong na nilagay ko. Ihilahin ko lang palabas. Mawala yung apoy niya. Oh guys, oh. Oh, tingnan niyo. Oh, kukunin ko hilahin ko pa palabas. Oh, tingnan niyo. Oh, di ba nagbabaga lang? Hindi talaga yan guys, hindi yan sisiga guys. Oh, hindi yan nag-aapoy. Oh, ibalik natin. Tapos ihipan natin guys para mag-start yung apoy niya. Oh, tingnan niyo. Oh, di ba? Oh, ang lakas na. Ganyan guys. Ganyan katipid yung ginawa natin guys. May plano kasi ako guys, kapag nagkapera ko, pag may extra budget, gumawa ako ng concrete para mas matagal siya masira. Ayan. Ganyan. Kapag kasi guys, yung medyo malakas yung hangin, mahirapan ka sa guys pag start ng apoy. Kaya pag ganyan, mas madali siya guys, mas tipid pa. O yan, ihipan mo lang. Ayan, ihipan mo lang guys. O ayan, nagliliyab na muli ang apoy. At dito naman sa isang lata guys, ayan. O tingnan nyo guys, puro kahoy yung nilagay ko niyan guys. Ayan, pero napakatipid niyan guys kumpara dyan sa sa tabi niya yung kabilya, yung metal. O ayan, open kasi guys,
Kailangan mo pa ng maraming panggatong para makaluto ka. Pero dyan sa ginagawa ko guys, yung sa sawdust at saka yung sa isang lata, yung kahoy na putol-putulin mo lang ng maliit, makakatipid ka na guys. Diba guys? Hanggang dito na lang guys. Thank you for